Katatay. Kung nakikita nyo itong yung floor tiles na to, ito yung gagawin namin ngayon ng partner ko. Bali, siya, ang naging cause niya, nagkapak siya. Tapos nung kumapak, umangat yung tiles, lumanyan siya sa flooring. Kapag inapakan mo siya, puputok ng kusa, nababasag. Ayan ang nangyari, yung kapak. Kaya gagawin namin sa video na to, papalitan namin siya ng panibagong tiles. Pero yung makukuha namin na buo pa, ikakabit namin. Ang nagiging unang dahilan niya, yung kumakapak muna siya, mapapansin niyo yung tunog. Iba yung kapag pinalo niyo siya ng rubber mallet. Yung sa iba yung tunog. Sa kapak, ito yung, pag ganito yung tunog, okay siya. Pero kapag ganito ang tunog, yan, kapak yan. Kapag may pinatong kang mabigat na bagay dyan, mababasag na yan. Ito. Ito siya. Umangat na. Basag na siya. Kasi hangin na lang yung nasa ilalim. Kaya sa video natin, papakita ko sa inyo kung paano namin gagawin ang pagpalit ng floor tiles at ang pag-ayos ng kapak sa flooring. Kaya dyan lang kayo at mag-umpisa na kami. Just keep on watching. Ito yung dito, yung betonate ceramic tiles fix. Ito yung pang mortar na gagamitin ko. Yan. Tapos ito naman yung grout puti. Tapos ito yung gagamitin namin panghasa. Pakita ko sa inyo. Hindi na namin tatanggalin yung mortar kaya ang gagawin namin, hasain lang namin. Nag-order ako ng diamond cup. Ayan siya. Tapos yung tiles na gagamitin namin doon sa labas. Ito yung tiles na gagamitin namin. Kung kailangan palitan yung iba, papalitan namin. Magkaiba na yung kulay niya. Wala na kasi yung stock niya. Luma na yun.
yung pagtanggal ng kapak, mga katatay. Kasi yung tiles, wala siyang basag. Kasi kapag naka-encounter kayo ng kapak at gusto nyo makuha ng buo yung tiles, ganyan ang gawin nyo. Ito yung kapak. Ang pinagmumulan ng nababasag yung mga tiles. Kasi kapag umangat pa siya pag umangat na siya sa kapak, pinatungan mo bigat. Doon na nagkukos ng crack. Sasandingin lang namin yan, maipasok lang namin tong tiles na to. Ang kapal ng tiles niya ay sukatin natin na para makita nyo. Ayan o. 1 cm yung kapal niya. Kung 5 mm lang sana o 1 cm yung kapal ng tiles. Kaya ang kailangan namin magbawas kami rito kahit na mga 3 mm or 5 mm para mailapat namin ng maayos. Ngayon hindi namin sisinsilin yan at matagal, kaya ang gagawin namin, sasandingin namin ng diamond cup. Ngayon ang isa pa namin problema, itong tiles hindi magkapares ang sukat sa lumang tiles. Yung mga katatay, ito pakita ko. Ito yung diamond cup. Ito ang nito, ang ginagampanan ng blade na to. Something, kakasahin yung flooring. Kailangan namin ipasok po dito. Kasi kung hindi namin ito kakasahin, aangat siya ng ng 3 mm. Saka mo na yung babae. Alright, mga katatay, ito tayo. Naglatag tayo ng tiles. Yung babalik ko yung luma muna. Luma siya. Gagawin ko rito. Kasi yung bago, iba yung sukat. Tatabasin ko yung bago. Sa gitna ko lalagay para talaga. Adhesive. Yung pangmuntak natin. Maganda gamitin ito kasi pang manilisan. Kapag makapal, sulit ito. Pag mga 1 5 ito yung maganda gamitin para sa muntak. Sa pag-fix ng ceramic floor tiles. Kahit sa walls. Ngayon, kailangan yung gawin muna. Basahin nyo yung flooring para mawala yung tubok. Hindi umangat yung tiles. Tapos yan din yung tiles. Kailangan basahin yung para maiwasan na yung kapak. Kasi repair na to dapat kapag repair, siguro din yung na hindi nakakapak. Yung kasi yung unang pagkakabit, normal yun kasi kapurahan, maiwasan talaga yung kapak. Pero kapag repair na, kailangan ilagay na sa atin. Tsaka parang madaling haluin yung ibabad nyo muna sa tubig. Huwag nyo muna agad haluin kapag ilagay nyo ng tubig, haluin nyo agad. Para makapunat siyang haluin. Kaya kailangan ibabad mo ng kahit mga 10 minutes.
Alright, mga katatay, grabe. Grabe yung alikabok. Kung nakikita nyo yung alikabok, andito yung dami, no? Kapal. Dito na yung nakabit ng tiles. Tapos yung kasama ko, sinasandin niya pa rin. Bumigay na nga yung yung diamond cup wheel namin, pud-pud na eh. Alright! Kunti na lang. Tapos na kami. Ito, saan naman ito? 11. Ito naman, yung may kapit na natin ngayon. Kasi kahapon, nag-umpisa kami ng update. Stress na ako. Squat ko na nga eh. Yung preparation natin kahapon, nag-squat ko na. Pati kasi nagkaroon kami ng problema pati sa kuryente eh. Kayo pa yung gumawa ng paraan. Tapos, ano lang kami, 5:30, umuwi na kami. Mga 2 oras na kahapon, tapos ngayon, start kami na suso. Nauna siya. Ito na yung nilabasan. 1 kilo malikabok yung kinain. Oh no! 1 kilo kaya malikabok. 1 kilo sa baka, 1 kilo sa bato. Kaya hirap na ng skilled na mason. Nakain na lang natin ito. Kaya nakapagtapos na natin pag-aaral ngayon itong binagsakan.
mga katatay, binabanatan na ni David Gamit. Siya na yung bumanat ng grouting. Tapos na ang aming paghihirap. Wasak-wasak mga katatay. Yan ang finish project. Sa araw. Bago namin natapos itong project na to, kumain kami ng 1 kilong alikabok. Oh no! Ay mga katatay, tapos na namin yung project namin na pagpalit ng basag na tiles at pag-ayos ng kapak na tiles sa flooring. Papakita ko sa inyo mga katatay. Ito na yung finished project namin ni David Gamit. Kung paano mag-ayos ng basag na tiles at kapak na tiles sa flooring. Nasabi ko sa inyo, mas madali yung pag-sanding ng mortar, kaya lang maalikabok talaga. Kasi kung magpapalit ka ng mortar at ichipingin mo, mas matrabaho. So yun lang, at kung bago ka sa aking channel at naligaw ka, paki-hit ang subscribe at paki-click yung bell notification para sa video na aking upload and then yung update. So yun lang, at maraming salamat. Bye-bye!